Sa datos na inilabas ng Commission on Elections, nasa 65.7 million ang mga rehistradong botante para sa May 2022 national and local elections. Mula sa bilang na ito, nasa 56% o higit 37 million ang nasa edad 18 hanggang 40. Mayroon namang 5.4 million ang first time na boboto sa taong ito. Ang numerong nabanggit ay nagpapakita umano sa lakas ng kabataan na magluklok ng lider sa bansa. Ito ang nakikitang oportunidad ng ilang youth leaders upang magkaroon ng united vote ang mga kabataan. Ayon kay L.A. Bonifacio, posibleng maikasa ang nagkakaisang boto ng mga kabataan dahil karamihan ay bukas at aktibo na sa isyong panlipunan. I'm very optimistic for this election that there is a chance that there will be a united youth vote. Youth are not voting for a candidate. They're voting for their aspirations, mga prinsipyo niya. Malaking bagay din umano na nakikilahok na ang youth sector sa iba't ibang organisasyon na magbibigay ng higit pang kaalaman. Napakalakas po talaga ng mga kabataan dahil napakaraming espontanyo na mga organisasyon na nabubuo, 'di ba po, na kahit sabihin natin na iba naman talaga yung original nilang pinaniniwalaan, kung halimbawa po sa mga ideological, 'di ba po, pero dahil na rin dun sa ano ba yung kasalukuyang sitwasyon po dito sa eleksyon ay talagang nagkakaisa yung kalakhan sa mga kabataan. Makakamit umano ang United Youth Vote kung magkakaroon ng dialogo na pumupuntirya sa mga out-of-school youth na kulang sa akses sa kaalaman. Kaya dapat ma-develop din ng mga kabataan yung pagkakaroon ng healthy conversations for us to, yun nga, maging optimistic tayo no, na ngayong eleksyon magkaroon ng unity vote or black vote yung Pilipinas. Lalo naman na syempre ngayon, pangunahing plataforma o yung platforms na ginagamit ng kabataan in spreading educational campaigns or educational backgrounds about the candidates ay through online. So, hindi malabo na makarating ito paske sa mga sulok o mga mahihirap na rehiyon na meron tayo sa bansa. Makakatulong din umano sa tamang pagdedesisyon kung nakikinig ang mga botante, lalo na ang mga kabataan sa mga candidates forum at debate. Sa dito kasi tayo kumukuha no, ng mga kumbaga ng ideas nila, ng wisdom nila o yung stance nila patungkol sa mga issue. At dito din natin makita kung talaga bang reflection sila ng mga pinaglalaban natin bilang Pilipino, bilang kabataan, o reflection ba talaga sila ng boto no, na para sa kinabukasan. So malaki talaga yung gampanin ng forums and debates. Ano. Kailangan hindi lamang tayo nakakulong sa sarili nating paghahasa upang maging makaboto ng tama sa dating na eleksyon, kung hindi ipatong din natin sa ating mga balikat yung pagpapakalat din ng impormasyon sa mga kasamahan natin. Sa ganun, hindi lamang iilan yung magiging responsableng botante sa darating na eleksyon. Samantala sa isang survey na isinagawa ng Social Weather Station katambalang Youth Leadership for Democracy noong March 2021, 62% ng mga youth respondents ang siguradong boboto sa May 2022 eleksyon. 75% ang naniniwalang magiging malinis ang eleksyon at 86% ang nagsabing makakaguhit ng pagbabago ang pagboto ng mga kabataan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.